So sa tinanggal-tagal ko naglalaro ng sport na to, honestly speaking, recently lang ako natutong magkabit ng grip. Palagi kasi hindi pantay-pantay yung lagay ko. So yan, tanggal ko na to. Bili ko lang to sa Chris Sports, 128 pesos. Hopefully, maraming extra to kasi gagayahin ko yung grip na merong parang extra makapal na part dito. Kasi pagka full smasher ka, may tendency na madulas to sa kamay mo. Kaya nakita ko sa tutorial, tsaka ginagawa rin ng ibang players. Nilalagyan nila ng extra layer ng grip dito para lang makapal, para pag nag-smash ka, imbis na dumulas ganun, parang stopper siya. So papakita ko mamaya kung paano yan.